Mag letters ng Filipino alphabet. Tandaan, meron tayong 28 na Filipino alphabet. Sige nga, bilangin natin ang mga squares. Are you ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Alam niyo ba ang English alphabet ay may 26 letters? At ang Filipino alphabet ay may ekstrang 2. Kaya ang lahat ng Filipino alphabet ay may 28 letra. Remember that there are 28 letters in the Filipino alphabet. Pero ang una nating pag-uusapan ay ang mga patinig. Ilang puting squares ang inyong nakikita? Merong 1, 2, 3, 4, 5. 5 letra lang ang ating tatandaan. 5 letra lang ang ating tatandaan. At ito na ang mga sumusunod. A, E, I, O, U. Yan ang mga patinig sa alpabetikong Filipino. Ulitin natin bigkasin. A, E, I, O, U. Ito ang kumpletong patinig. A, E, I, O, U. Kuha nyo?